Welcome again. Kalkal time guys ngayon. Ayan. Ayan natin kung ano makalkal natin ngayon. Ang basura, ito basura. Ayan natin. May grasya ba? May grasya ngayon. Sabi niya ni ano, shout out pala kay Krum. Sabi niya nag-unbox daw ako. Sushini. Ganun sushini oh. Para mga ano-ano lang ng ano, di ba? Oh, may sibuyita. Ay, pwede to, pwede. Yan. Lagay natin dyan. Kamatis, may sushini. Oh, di ba? Ayan guys. Sushini. Kumbaga saan? May pagkain sa basura. Diba guys? Ano lumipad sa kanin? Di ko na nakita. Tumutok na pala. Mansanas na naman. Panditok ni Inday. Oh, diba? Eh, maraming mga ano, maraming sushini oh. Ayan. Yeah. Daming kamatis oh. Pero hindi na siya ano kasi bulok na. Daming prutas. Tingnan mo Kat. Tingnan mo dito oh. Oh. Dito. Daming prutas. Ay, nagsanas na lang. Mansanas, hindi pa. Ano, pero yung iba malalambot. Malambot. Ayan. Kamay na lang guys. Ito, I think nectarine na to o milokoton na yellow. Prutas, verdura na naman. Wait lang, ayusin ko. Nakala ko dito guys. God, pizza na naman. I have pizza. God. Yumi na baga. Uy, sa 28 pa Kat. 21. Oh. Pizza na naman oh. Oh. Ay, napakit na. Napunit pala, napunit guys. Oy. Shout out dyan sa mga taga Bicol. Ay, panoorin niyo aking vloggers. Oh. This one is tortilla de patatas. Spanish omelette ang tawag. Ayan. Kasera. Kailan pa to? 19. Tomorrow is 18. O pwede pa. Diyan natin ibigay dyan sa ating kaibigan. O, diba? Uy. O, jackpot. Sa ilalim ka to. Ito ang anuin mo. Yogurt. Ipan na to. Tingnan mo nga. Meron siyang
Ay, danakol. Mahal to. Bakit? Kahapon pa expired. Ngayon lang tinapon. Mayroon din siyang tortilla. 18. Kargo ka. Tingnan natin. Ano. Oh. Tortilla din. Oh, sa 25 pa ang expired. But, matagal pa pwede pang kainin Ayan, ayan, mansanas. Oh, maganda pa. Ito kunin natin to. Ay, meron siyang bulok. Ito. Basura na siya. Hindi na siya. Ayan. Ayan mo na. Kasi halo-halo na kasi. Ano to? Pera. May milyones dito guys. May milyones. Oh my God. May gatas. Pero expired na. 11. 11. Bakit na ganyan? 11 pa October 11, 10. Kasi ang 11 pizza ang mauna dito. 11 is pizza. May itlog. Itlog! Nabasag na yung yung iba nasab na, yung iba hindi pa. Yan, piliin ko na lang kasi ilagay ko dyan sa may bibigyan ako. Wala naman nakalagay dito. Ano to? Ayan, may sumo. Oh. Ayan, may bulok na siya. Alisin ko na lang. Yung bulok. Tayo, pang sumo. Yung isa kasi bulok na. Yung isa nakailalim. Oh my God. Mabigat. May ginto. Hindi ko kaya. Mabigat Alisin ko. Alisin ko ito. Wait lang. Hindi ko maano kati. Ayan oh. Mga gulay, patatas. Mga gulay, isa lang. May patatas, may carrots, may repolyo. Kaya pala magigat. Yan puro mga berdura. Ayan ilan-ilan din. My goodness. Bakit tinapon sa lahat? Ayan sarap kaya yung gisa. Gisa. My God. Yellow. Ayan, bell pepper na yellow. Maghalo dito. Dami naman. Ito makinda na. Pwede pa yung iba.
Wala nang slug na. Wala? At ano na, nagturo na yung ano. Ayan, ito ang ating nakuha guys for tonight guys. Ayan. Mayroon taming limon, zucchini, or kalabasin, bell pepper na pula, yellow, patatas, ayan, patatas, and carrots, ayan, may repolyo, and may sibuyita ako nakuha, dalawa, ayan, malinis na, and puwero, wala alam ko anong tawag dito sa atin, ayan, may celery, nilinis ko na rin, and ito, hindi ko makapisado din. Ayan, kasi isang ano na siya guys, nakapak na talaga siya. Ang daming nakapak na halo-halo ng gulay. Inalis ko na lang siya sa pack kasi basa na siya. And meron pizza. Ayan, may tortilla tayo. May hamon na dalawa. Ayan, hindi pa sila expired guys. Mga ilang araw pa bago ma-expired. Ayan, ito ang paborito ko kasi gusto ko ng orange juice talaga. Ayan, mansanas din. Ayan. Pwede natin gawing apple salad. Ayan. Ayan guys. Ito lang ang ating nakuha. Okay lang kasi nag-uumpisa pa lang tayo sa ating pagkakalkal guys. At marami din kumukuha. Naunahan ako kaya okay lang. Ayan. Kung ako nga nauna, ibibigay ko din sa kanila yung nakalkal ko. Ayan. Thank you for watching guys. Shout out sa inyong lahat, sa mga nanonood, and salamat sa mga nanonood nitong aking video. Ayan, salamat, and God bless. Keep safe everyone. Bye!